Itanong mo kay Buko. Itanong mo kay Doc, buntis question number one. Two months na po ako, hindi dinadat na ng mens. Pero negative naman po yung pregnancy test ko. Yung nabibili lang po sa drugstore, yung ginagamit ko. Meron po bang mas mabisa na pregnancy test? Okay, so siguro parang lumalabas dalawa kasi yung question niya. No? Address ko muna yung tanong tungkol hmm. sa pregnancy test yung po mga pregnancy test na nabibili natin sa mga drugstore, halos lahat po yan dumadaan sa FDA approval ng gobyerno natin bago po yan mabenta sa mga drugstore. So, halos pare-parehas po sila lahat, no? Walang mas magaling na pregnancy test kumpira sa Basta sa drugstore? Yes, basta sa drugstore. Yung sa mga online, hindi po natin yan sigurado. Okay. Kaya dapat po sa drugstore po tayo bumili, okay? Pero pare-parehas sila ng... Um, quality mm -hmm. tsaka yung detection rate nila kung buntis pare-parehas lang. Ngayon, ang tanong ng ating uh, nagpadala ng question, two months na daw siyang walang menstruation. Mm -hmm. So natural ang iisipin niya, baka buntis siya, mm -hmm. 'di ba? Pero nag pregnancy test siya at negative ito. Siguro kaya hindi nagpa-positive ay baka hindi talaga siya buntis, mm -hmm. okay? Um, sa mga kababaihan, Pagka tayo ay merong missed period or hindi tayo dinatna ng ating menstruation, automatic ang una nating iisipin, baka tayo ay buntis. Lalo na kung meron namang sexual contact na nangyari. Hmm. Pero hindi po sa lahat ng pagkakataon, buntis ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng missed period. Pwede yes. palang pala hindi buntis. Wedding no, oh. pwedeng hindi. No? <laughs> Dona! Dona! <laughs> Hindi, uh, sa katunayan kasi minsan pwedeng may hormonal imbalance, no minsan baka meron po kayong ibang sakit, thyroid problem, diabetes, baka meron po kayong mga iniinom na ibang gamot, mm. minsan stress, uyat, yung ngayon yung uso yung mga nagda-diet-diet, -diet, biglang weight loss, biglang weight gain, nakaka-alter po okay. ng menstrual cycle. Mm. so Siguro, doon sa nagtanong ng question na ito, mas maganda na magkonsulta siya para ma-interview siya ng So, ano okay, yung pinakamabisang paraan para ma-test daw? Kailang, ultrasound, ganun ba? Kung ang pinag-uusapan natin, pregnancy, kung gusto mo ma-detect, ma-determine talaga kung buntis ka, ultrasound. ultrasound okay. Kasi pati yung ibang mga dahilan kung so, bakit wala kang period. Malalaman, malalaman sa ultrasound. Okay. Doktora what pills po pwedeng gamitin for breastfeeding mommies? Okay, for breastfeeding mommies, hindi po kasi lahat ng pills na available ay allowed. So, meron certain preparations lang po na pwedeng gamitin na safe kasi yung iba po ay contraindicated for breastfeeding, usually yung mga progesterone na preparation, may specific brand po yun, pero hindi po ako pwede mag-mention ngayon live. Baka so, so mawalan ba, po ako ng trabaho. Saka sa hindi UNP. po sila sponsor. So. <laughs> <laughs> pero meron po talaga yung mga certain na pwede lang po talaga sa buntis, saka yung mga, ay, sa mga nagbe-breastfeed, saka mga hindi po pwede. So, dapat po kumonsulta para sigurado. Okay. Doktora Clichy, so, totoo po ba na pag nakipagtalik pag may mens or limang araw bago magmens ay hindi mabubuntis? Ano po yung araw na binibilang pag makikipagtalik para hindi mabuntis? Ako, ang dami nakabang. May mga nagbubukas, nagsusulat Oo, <laughs> nakita <laughs> ko nga si Donna gumano'n eh. Okay, yung first question na ano, uh, yung totoo ba na... Oh, si ano? Si OJ? OJ si OJ. <laughs> okay, si oh, Take OG. down yun at Jenny. Tita Jenny, oh. Tata Jenny, OJ may ball pa. <laughs> so yung first part ng question, medyo tama siya, no? medyo accurate. Pero to be exact, kasi depende talaga yan dun sa interval ng menstruation ng isang babae. So yung mga regular mag-menstruation, ibig sabihin, buwan-buwan din at datnan, every 28 to 30 days, ang tinatawag natin na ovulation days or fertile days ay papatak sa pang 12th day hanggang 14th day ng menstruation. Okay. So ito yung kung gusto mong magbuntis dapat magtalik sa ganitong habang wala. Hindi wala nang menstruation yan ah, usually. Okay. Ang pagbilang niya kung kunyari today March 21 unang araw ng menstruation, ito yung day 1. Tapos bubilang ka 1, today day 1, bukas day 2, day 3, day 4 and so on. So pinaka-safe 12th day 12 to 14 yung pinaka-fertile. So, pinaka kung fertile. gustong magbuntis, ito yung time so, na dapat mag-contact. Ikalabing dalawang araw hanggang ikalab ikalabing apat na araw pagkatapos sa unang araw Ikaw ng, ng, uh, ng menstruation. Yes. So, Record so, yun ang pinaka, Yun ang pinaka-fertile. Yes. So, kung umiiwas ka, no, kung kunyari, natural family planning method mm -hmm. tayo dito, ayaw mong magbuntis, oh. iiwas ka sa panahon na yon Okay? Ah, so kahit na anong araw pala, hindi magbubuntis? Yes. Huwag lang yun. Yun lang period na yun. Kaya, OJ, OJ. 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 Na-note mo, na-note mo. O, o, well noted daw. Well <laughs> Ate Jenny, well noted <laughs> daw. <down. laughs> so, maglalala okay, na no, siya. <laughs> <laughs> Kaya yung mga may infertility problem, yung hirap magkaroon ng anak, medyo mahirap talaga kasi yung timing nung 12 to 14 mahirap. Tapos, kung hindi regular ang period ng babae, hindi yan ang accurate na date. Hmm. Ah, kaya hindi okay. pumapatak dyan parate yung fertile period. Yun yung nagiging problema. Pag irregular ang menstruation ng isang Kasi mahirap pilangin kung kailan yung fertile period. Hindi mo na, na siya mahuhulaan kasi pagka ganun. Doktora Kichi, bawal daw po maligo pag may regla. Dahil masisira ang ulo. Totoo po ba to? Kaya tira mo si Donna. Kaya wala sila Donna, <laughs> si Jake, si, si Mahal. Oo. Oh. Oo. Oh. Okay. Actually, may counterpart pa yan, no? Hindi lang daw yung pagka maliligo, pag may regla. Meron din tanong na similar to that, yung kapag babagong panganak mm. pwede bang maligo kasi baka daw mababalyo din. Yes, diyon 'yung buwan na ligo eh. <laughs> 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 Pero actually sa iba kasi kultura nila 'yan, no? Like sa mga Chinese, 'yan 'yung paniniwala nila. Mm. Pero kung tatanungin niyo po kaming mga doktor, particularly kami mga OB, mm. ang para sa amin po, dapat po maligo tayo kasi importante po 'yung tinatawag natin na personal hygiene mm. or 'yung maging malinis mm. sa katawan, no? Pag may regla tayo, merong dugo. Pag bagong panganak, meron din parang bleeding po, 'di ba? Na napapansin niyo pagkatapos manganak. At itong dugo na ito po ay good source ng nutrition ng bacteria. Yeah. Mm -hmm. Gusto ng bacteria ang dugo, diyan sila tumitira, diyan sila dumadami. Kaya kapag hindi po tayo malinis sa katawan, ang pwede maging epekto po nito ay magkaroon ng infection. Kaya ang gusto natin, uh, importante na may personal hygiene po tayo. Uh, Doktora Kichi, pwede po ba ipalaglag ang bata pag ang nanay ay nabuntis na biktima ng rape o kung 14 years old lang? Okay, so medyo maselan po itong mm -hmm. tanong na to. No? Um, number one po bilang doktor, kasali po sa sinumpaan namin na dapat kami ay hindi gumawa ng kahit anong makaka-harm or makakasama sa aming pasyente nasa... Sino pa ang Hippocratic Oath po namin yan, no? mm -hmm. And um dahil dyan, no, kung kami ay lalapitan ng pasyente tungkol sa ganitong problema, ang sagot po dyan ay hindi po yan tama. Okay, hindi po tayo mm -hmm. dapat gumawa ng ganitong bagay mm -hmm. dahil ang baby kahit hindi pa napapanganak at nasa loob pa lang ng sinapupunan ng isang nanay kahit na bata pa po ito, kahit 14 years old pa lang po ito buhay pa rin po yan. So, hindi po yan ang tamang gawin. And I think meron tong mga legal implications. Yes, yes. Oo. Correct? Ang abortion sa Pilipinas ay krimen. Intentional or unintentional. Yes. Sinadya o hindi sinasadya. Meron kang panagutan. Kasi merong uh, sinasabi, ay hindi ko sinasadya. No? Pero kung mapatunayan na ikaw ay nag-reckless at dahil sa iyong kapabayaan ay eh, naresulta ito, maaari ka pa rin managot eh. So, kahit na biktima ng rape, or dahil masyadong bata, hindi ho pinapayagan na dahilan nito para sa pagpapalaglag. bawal yes. po ang abortion sa Pilipinas. Ang uh, pinapayagan lamang ng batas ay yung medical emergency na ang buhay nung nanay ang nakataya. So, ang pagtataw sila dyan na uh, bi yung ectopic. Yes, ectopic. O, hindi ko lang alam kung ano ibig ng ectopic, pero yun ang ginagamit na excuse. Okay. Yung mga sitwasyon po na talagang hindi na maiiwasan na makukunan o malalaglag na yung bata, isa yan yung ectopic pregnancy kasi yung pinagbubuntis po ay wala sa loob ng matres. Mm -hmm. Na-implant po siya sa labas sa tubo, sa ovaryo, mm -hmm. or sa ibang parte mm -hmm. ng katawan, no? Sa loob ng chan ng babae. Or yung kung talagang by natural means, natural na nangyari na hindi maganda yung pinagbubuntis ng isang babae at talagang makukunan nito kahit na anong gawin, kahit bigyan ng gamot, kahit i prevent at mag-aagaw buhay na ang pasyente dahil dinudugo siya dahil makukunan siya wala pong choice ang doktor pagka ganon. yun lang po yung mga sitwasyon na pwedeng i-terminate ang isang pagbubuntis pero other than that hindi po yan allow dito sa atin yan so mali pong ipalaglag yan po ay labag sa batas ng tao at ng Diyos yes. yan oh. yan malinaw okay o, may tanong si Keio Garsalia doc okay. may tanong ako bakit po bawal bunutan ang buntis lalo Ngipin. na po Lalo na po pag wala, wala pa siyang third trimester. Okay. Actually, Keo, hindi naman bawal na magpabunot ang buntis. In fact, <laughs> lalo na no, lalo na kung ang reason kung bakit magpapabunot ay meron ng bulok ng ngipin na talagang sumasakit. Na madalas nangyayari sa mga buntis yan. No? Kasi bumababa yung immune system, kaya nagkakaroon ng pamamagana ng mga sirang ngipin. Mm. So, sumasakit kung kailan buntis sila. Pwede pong magpabunot ng mga buntis basta po humingi lang po muna ng medical clearance sa OB or sa midwife para masiguro na okay yung kondisyon na kanyang pinagbubuntis. At para po malaman din ng dentista kung ano yung mga antibiotic na pwedeng ibigay para alam po na buntis itong pasyente. Si Noemi Hablo Montano, doktora, ask ko lang po, ilang years bago magpa-pap -smear. smear? Okay. Yung pap smear po, meron na po tayo ngayon dalawang klase. Meron tayo yung conventional type tapos yung pangalawa po yung mas high-tech, yung liquid-based preparation. Kung yung conventional type po, yung siguro yun yung karaniwan na ginagawa yung kukuha ng sample po yung doktor, ilalagay sa maliit na glass slide, tapos ipapadala po sa laboratory. Kung ganun po yung ginawa na pap smear sa inyo, dapat po every year po kayo magpapapap smear. Hmm. Pero kung ano, po, ba? ano ba yung pap smear? <laughs> pap smear ay isang screening test para ma-detect kung merong pagbabago sa kwelyo ng matres o cervix na mag maglalagay sa pasyente at risk for cervical cancer. So, okay. dapat po ginagawa yan every year. Kung yung liquid-based po na method ng ginamit, ito po parang may brush, tapos meron tubig na lalagyan na ginamit yung doktor, every three years po ang pap smear. So si Yasmin Mercado may follow-up question. Kung nagpi daw, kailan dapat magpa-pap smear? Anytime mm -hmm. pwede. Basta wag lang... Uh, wala lang menstruation, tsaka hindi nagkaroon ng sexual contact two days prior to yung actual test ng pap. Ano ron? po gamot sa naghihilik na buntis? <laughs> yung naghihilik po na asawa. Yung <laughs> naghihilik po na asawa, hindi ko pa po na solve <laughs> Kaya yung sa naghihilik na buntis, hindi ko pa rin po masasagot yan. Pero oh. siguro, sleeping ng medyo nakataas ng konti, magdagdag ng konting unan, or tumagilid. Sa buntis po, ang pinaka-best na sleeping position ay pakaliwa po. Okay? okay? Left lying position. So, kung malaki na yun siya, hindi na masyadong komportable po yung pagtulog, yun yung pinaka-buting position kasi maganda yung blood flow para sa baby. O, Kaiden de la Cruz, magkano po ba yung mga pap smear? Depende po yan sa kung saan kayo uh -huh. magpapapap smear. Pero sa wala, <laughs> nilista super... <laughs> <pindahan> na libre <laughs> siguro. Oh, sa center libre. Ayan. Ayan. Okay. okay kuya. Doktora Kichi, paano po malalaman kung hindi maganda ang aking pagbubuntis? May mga sintomas po ba o palatandaan? Okay. 'Yung pinakamabuting paraan para malaman kung may problema 'yung 'yong iyong pinagbubuntis ay kapag ikaw ay regular na nagpapa-check up. Okay? Kaya lagi namin sinasabi sa simula pa lang, pag uh, inisip mo na baka buntis ka, or na-confirm mo, kunyari, nag-pregnancy test ka, alam mo na na buntis ka, kumonsulta agad. Okay? Kasi doon pa lang malalaman na kung meron mga posibleng maging problema sa iyong pinagbubuntis. Baka tumataas yung BP, may mm -hmm. problema sa blood sugar, kulang ang iyong timbang, sobra ba ang iyong timbang, baka tumitigas pala yung iyong chan, hindi mo lang napapansin, pero pag kinapa ng doktor or ng midwife, madedetect niya na teka lang, parang nagpi-preterm labor ka pala. Baka merong vaginal discharge na pwede mag-cause ng infection or baka nagsuspating ka, hindi mo lang napapansin. So, yung pinakamabisang paraan ay kumonsulta at dapat regular po ang konsultasyon. No? Sa unang tatlong buwan ng pagbubuntis, dapat may isang konsultasyon kayo. Pagkatapos po noon, sa apat, lima, anim, hanggang pitong buwan, every month po dapat may konsulta. Pagkatapos po nun, magiging mas madalas na siya. Magiging every two weeks hanggang sa every week kapag kabuanan nyo na. Oh, sabi ni JM Gascart, Doktora, totoo po ba na pag nag-breastfeeding, hindi agad mabubuntis? <laughs> One year, two months na si baby ko na lang nagka-period. Thank you po. Okay. Yung pong breastfeeding, nakaka-cause talaga po siya ng um, tinatawag namin na lactational amenorrhea. Ano itong lactational amenorrhea? Ito yung period na hindi ka talaga magkakaroon ng menstruation. Yung hormones mo ay hindi magpo-function na parang yung regular mo na hormones na magre-regla ka. Kung kaya, safe no na hindi ka talaga magbubuntis usually in a period of six months to o anim na buwan from the time na nanganaka at nag-start kang magbreastfeeding pero pagkatapos nun... Ah, uh, lalo na kung hindi ka na madalas nagbe-breastfeeding, pwede na pong mabuntis kahit na hindi pa po kayo nagkakaroon. So iyan yung isa sa mga problema ng mga nanay na nagbe-breastfeed. Kasi hindi pa sila nagkakaroon ng menstruation mm. agad, no, Chay. Mm. So akala nila okay lang hindi sila mabubuntis, tapos magugulat na lang sila, buntis sila. Yun pala, oo. Oh. Wala tayong Jacqueline Lumbes, Doktora Kichi. Tanong ko din po kung kung kapag nag ectopic pregnancy ka ba? may posible na ma-normal delivery or talagang cesarean section na, buntis po ako five months. Okay. Jackie, ano pangalan niya? Lumbes. Lumbes. Kung buntis ka ngayon ng five months at dati nagkaroon ka ng ectopic pregnancy, maaari kang mag-trial of labor. Ibig sabihin, pwede kang i ng doktor mo na mag-labor. Depende na lang sa course kung ano mangyayari during your labor kung makakapag-deliver ka ng normal delivery or masisisarian section. Noemi Hablo Montano, Doktor, pwede na po ba magpaligate ang 27 years old, dalawa pa lang ang anak? Siguro po medyo bata pa kasi yung 27, baka dapat pag-isipan po muna. Bago mag ng PINAL na ayaw na po talagang magbuntis, maaari naman po muna gumamit ng mga natural na pamamaraan para makaiwas ng pagbubuntis po. Kung nakinig kayo doon sa unang part ng program kanina, pwede niyong iwasan yung ovulation or fertile period para hindi kayo mabuntis kung ayaw niya po pong mabuntis sa ngayon. Doktor Kichi ano po ang mga bawal kainin o dapat kainin pag nagbubuntis? Okay, yeah. doon tayo sa pangalawang tanong muna. Ano yung mga dapat kainin? So, ang pinaka-importante, dapat proper diet, mm. balanced diet. No Kumain ng tama, yung tamang nutrisyon, mm. carbohydrates, kanin, tinapay, may protina dapat, so karne, pwedeng beef baka uh, baboy manok isda at gulay at pruta. so dapat balanseado parate oo. oo um yung sa mga bawal wala naman actually masyadong bawal unless na lang meron din sila mga karamdaman kunya kung may high blood iwas tayo sa mga maalat kung nagda diabetes ngayong buntis bawas sa bawas sa mga matatamis isa din sa mga mino monitor usually kapag ka nag check up yung timbang eh no so nache-check doon, kulang ba yung timbang mo sa so dapat na nagigain mo buwan-buwan or sumusobra ka ba? No? Ah, so, may, may, may paraan pala para masumpan. Yes, umpan. yes. Sa unang, sa mga unang bahagi mm -hmm. ng pagbubuntis, dapat ang estimate mo dyan, one pound per week or kalahating kilo kada linggo. Mm -hmm. Dapat gano'n mm -hmm. ang pag-increase ng iyong timbang. pagkalumalabis lumalabis doon or kulang doon, baka dapat aralin kung ano yung mga kinakain mo kasi baka kulang or sobra naman. Uh, ako sa mga pasyente ko, medyo nagsasabi ako sa kanila, umiwas sila ng mga hilaw na pagkain. Mm. no? Kasi hindi natin alam, baka sumakit yung tiyan, mag So, yan usually uh, pinagbabawalan ko sila. Alak, of course, bawal yung mga ganyan. Paninigarilyo, hindi yan pwede. Yung kape, dapat bawal din kasi nakakakosto ng sinisikmura, pati yung mga soft drinks, ice tea. Soft drinks, bawal? Yes. Ice tea? Okay. Oo, kasi sisikmurain kayo dyan at mm. nagiging problema ito usually sa mga ibang bunti. May natanong, Dok, ano po ba dapat inumin na pampa fertile? Ano pampa ba yun? Fer ah, pampa para mabuntis. Para mabuntis. Okay. Yung prob siguro alam mo magandang separate session yung problem sa fertility kasi marami din talaga ang mga pasyente mm -hmm. na may problema dyan. Pero yung problema po sa fertility, kailangan po kasi yon ma-assess muna yung regularity ng menstruation nyo. No? Mm -hmm. Minsan, hindi din po ang babae ang may problema. Minsan, ang lalaki po na partner ang may problema. Kaya kailangan po uh, kumonsulta po talaga. Okay. Galing kay Jaysa Rivera. Hello, Dr. Akichi. Ask ko lang po, if posible po ba sa next pregnancy ko na mag V-back, incompetent cervix po ako at nasa, na CS po ako dahil cord coil si baby dati. Salamat po. Okay. Hindi ko mag yung question. Yung VBAC VBA kasi is Vaginal Birth After Cesarean Section. Yun yung ibig sabihin niya, VBAC. Mm. So, meron kasi yung mga pasyente na ang indikasyon ng cesarean section nila or yung dahilan kung bakit sila na CS ay dahil maliit yung sipit-sipitan ng nanay. Mm. Pagka yun ang naging dahilan kung bakit ka na CS, eh, sa susunod na mga panganganak mo, ay CS ka na talaga. Okay. Pero kung ang indikasyon ay dahil tumasang BP mo, mm or dahil uh, hindi maganda ang status ni baby siguro bumaba ang heart rate niya or may iba pang naging indikasyon maaring mag-try mag-vaginal delivery mm -hmm. ang isang pasyente pero kung anong pangalan niya ah uh, Jessa kung balak mo mag-vbac kailangan sa hospital, tertiary hospital ah, okay. ka, mga nganat. Para just in case mm, may komplikasyon. Yes, because kailangan nakaredy na mag-cesarean section anytime. Hindi pwedeng sa center or sa maliit ng hospital kasi kailangan may nakastandby hmm. na dugo, yung mga ganun. Maraming mga prepare for patients na gustong mag-undergo ng VBAC. Ito, galing kay Faye de los Reyes Santa Maria, Dr. Kichi, isa po akong buntis. Ask ko lang po kung bakit po lagi akong sinasakitan ng chan. Since five months po, nakakaranas na po ako nito. Until now po, mag seven months na si baby ko sa tummy. Mm uh, gumagalaw naman po siya. Feeling ko po, nasa puerta ko na po siya. Maraming salamat po sa inyong sagot. Faye de los Reyes, Santa Maria. Faye, ang suggestion ko sa iyo, dapat pumunta ka sa lalong madaling panahon sa pinakamalapit na clinic or hospital para ma-check kasi baka nagpi-preterm labor ka at baka bumubukas na yung kwelyo ng iyong matres or nagdadilate yung cervix. Kung ganun, baka hindi mahabol at maagapan at mga ka ng masyadong maaga. Yan, yeah, okay. Ay, ito gusto ko to. Dok, ask ko, ask ko, po, nakakagamot po ba ng sore eyes ang gatas ng ina? Si Keo okay. Actually, Keo. <laughs> ginagawa ayun. yan eh. Yun. Yes, ginagawa talaga yan. No? Although, um, hindi siguro advisable all the time kasi ang concern natin dito ay yung risk for infection naman. No? Kasi hindi natin sigurado kung gaano kalinis yung breast milk. Pero kung iisipin natin yung component ng breast milk kasi ay mataas sa immunoglobulin at ito yung mga panlaban sa infection. Kaya kung ang tanong ay effective ba siya, pwede ba siya magamit pang gamot? Pwede actually. Doktora Kichi, nakakabahala na rin po kasi isang taon na ako walang mens. Na-stop po kasi ako sa injectable. Posible po ba mabuntis or may sakit po ba kaya po ganun katagal? Sana po matulungan niyo ako. Okay. Kung medyo matagal siyang naka-injectable, yun yung isang pwedeng maging dahilan. Kasi matagal mag-wear off yung epekto minsan nung injectable na binibigay sa mga pasyente. Pero kung one year na, siguro, ma'am, kailangan ninyo pong magpa-ultrasound na para makita po yung lining ng matres kung manipis na manipis po siya or kung kumakapal na para mabigyan po kayo ng ibang gamot hormonal uh, replace uh, hormonal uh, medication para ma-regulate na po ulit yung menstruation niyo kung gusto niyo na po ulit magregla. Question po from Noemi Hablo Montano Doc ask ko lang po yung period ko po kasi is not normal feeling ko nagpipigil period ko then every na CR ako doon lang lalabas yung mens ko Masakit po ang puson and balakang ko po Posible po ba na may problem menstruation ko po may malamang Okay, Noemi. Um, uh, <laughs> ma <laughs> Noemi, maaaring meron kang tinatawag na condition na pelvic endometriosis, lalo na kung merong pain o may masakit tuwing nagme menstruation No? So, yung ganyan, kailangan mo mag magkonsulta at makapagpa-test, magpa-examine, magpa-ultrasound para makita kung merong pang-ibang mga problema. Kung sakaling meron kang pelvic endometriosis, nagagamot yan. So, may mga gamot lang na ibibigay sa iyo para ma-regulate yung pain and your menstrual cycle. Galing kay Ella Naboa. Naboa. Doktora, bakit po nagkakapikos ang babae? Ano ba yung picos? Okay, or polycystic ovarian syndrome. Mm -hmm. Ang polycystic ovarian syndrome po ay hindi bukol or cyst, no? yung term na ginagamit lang kasi ay base dun sa nakikita sa ultrasound na yung ovaryo ng isang babae ay maraming cyst. Pero actually, yun po ay yung mga follicle na hindi nagmamature, no? So, dapat po nagmamature ito para maging regular yung cycle. Ang sanhi po ng polycystic ovaries ay hormonal imbalance. Merong problema sa production ng hormones na nagre-regulate ng menstrual cycle. Kung kaya't kadalasan ang mga pasyente na may polycystic ovar ovarian syndrome ay irregular din ang menses. Hmm. Sila din yung mga may infertility problem. Okay. Yan din. Itanong mo kay Doc, mula kay Shira May Balbin, Magandang araw po, maaari po ba magpa-breastfeed ang isang ina na nagdadalang tao? Oo o, o hindi? At bakit? Yes. <laughs> Parang test, question, essay. Nawala okay. dito yung aming ano. um Pwede naman mag-breastfeed, pero medyo kailangan alalay lang ng konti. Medyo sa kabila. Kasi yung breastfeeding, yung pagdede ng baby sa suso ng isang ina, ay pwedeng mag-release ng mga hormones na nagkukos ng contraction o preterm labor. Kaya dapat alalay lang yung nanay kung sakaling balak niyang mag-breastfeed habang buntis siya. Ayan. Doktora Kichi, four months pregnant and laging feeling bloated. Nahihirapan pa pong huminga. Normal lang po ba yun? Thanks, po. Actually, yes. Isa yan sa mga tinatawag na physiologic changes sa isang buntis o yung mga normal na pagbabago no sa isang buntis. Kaya nga kanina, di ba sinabi ko, umiwas uminom ng kape, soft drinks, iced tea, kasi ito nakaka-cause siya ng gas production at mas lalong gagrabe yung mga ganyan na problema. Pero don't worry, after mga ilang linggo or ilang buwan, mawawala rin yan, no? So, ang mapapayo ko sa'yo, dapat pag kumain ka, kumain ka ng madalas at pakonti-konti, imbis na yung tatlong kain, yung almusar, tanghalian, hapunan, nabusog na busog ka, dapat siguro, Uh, kain ka anim na beses sa isang araw, pero konti-konti lang yung kain mo para mabawasan ng konti yung nararamdaman. Ito, last na itanong mo kay Doc, buntis question. Galing kay Gladys Ann Hernandez Blasa. Doktor Kichi, tanong lang po, meron po kasi akong picos at nabuntis po ako pero nanganak na po ako noong December 13. Tanong ko lang po kung mawawala na po yung picos ko at ano po ba ang magandang gawin para mawala ang PICOS? Gladys, um, kung dati kang may PICOS tapos nagbuntis ka, pwedeng this time na pagkatapos mo mga anak, pwedeng wala na yung PICOS, pero pwedeng bumalik pa rin siya ulit. Okay? Isa sa mga uh, pamamaraan para maiwasin yung PICOS ay tamang diet. No? Uh, tamang kain ng mga matatamis, bawas ng mga matatamis, bawas ng kain ng mga red meat o yung mga karne sa baka, baboy. So yan usually, diet and exercise ang makakatulong sa iyo para maiwasan bumalik yung picos mo. Kung naglolo ulit yung iyong menstruation, hindi ka na naman regular magkaroon ng regla, malamang umulit ulit yung iyong polycystic ovarian syndrome. Itanong mo kay Buko!